Maayong adlaw mga kagalaan, ako si Chakoy and welcome sa Wondering Kusina. Today's episode, ang lulutuin natin is ginger garlic wings. Chicken wings mga ka-wonders with a different delicious flavor. Wow. At ang magluluto niyan is si Chef Mark. Hi mga ka-wonders, ako si Mark and today magluluto tayo ng ginger garlic wings. Ito ang ating mga ingredients. So meron tayong 1 kilo of chicken wings, meron tayong cornstarch, salt, pepper, and we have a ginger garlic paste. So mga ka-wonders, pwede rin kayong gumamit ng fresh ginger and fresh garlic. I-mash nyo lang siya kung mayroon kayong almiris, yung pang tik-tik, pwede nyo gamitin yon. So gagamit din tayo ng oil for frying. Para sa ating dip or sauce, gagamit tayo ng yogurt, garlic, fresh garlic, mayonnaise, pepper, and salt. Yung first step natin, lalagyan natin ng ginger garlic paste yung chicken wings natin. More or less 2 tablespoons. Then pepper and salt. Then haluin lang natin siya ng maayos. So i-set aside lang natin to. So kuha lang tayo ng malinis na lalagyan. Maglagay lang tayo ng cornstarch. Mga 1 cup. Then season lang natin ng pepper and salt. Then haluin lang natin. So magpainit lang tayo ng mantika. Make sure na deep fry yung wings natin. Painitin muna natin yung mantika natin bago tayo magprito. So mga ka-wonders, habang nag-iinit tayo mag-init yung mantika, isasali ko na yung pang-coating natin sa ating wings. Okay, haluin lang natin hanggang mag-coat yung makot lahat yung mga wings natin. So mga ka-wonders, mainit na yung mantika natin. Maglalagay na tayo ng chicken wings. Huwag lang natin siya i-crowded para hindi ma-less yung heat ng mantika natin. So mga ka-wonders, habang nagpiprito tayo ng chicken wings natin, gagawin ko yung sauce natin o yung pang-dip natin. Grate lang natin tong ating fresh garlic. Ayan, okay na ito. Then, lagay natin yung yogurt. And mayonnaise. Mga 3 tablespoons. Lagyan natin na salt. And pepper. So mga ka-wonders, ito na yung ating garlic dip or sauce. So mga ka-wonders, nagba-brown na yung ating chicken wings. Malapit na to, mga 2 minutes, pwede na to. So mga ka-wonders, okay na yung chicken wings natin. Galin na natin. So mga ka-wonders, tapusin ko lang itong pagpiprito and then titikman na natin. Okay mga ka-wonders, ito yung ating ginger garlic wings. Yes! Tikman ko na. Sobrang sarap. Wow. Tikman ulit natin. Habang andyan kayo. Crispy. Now, another negosyo tip ko sa inyo ha. Sobrang dali lang nung process na yon. And FYI, yung mayonnaise at saka yung yogurt and with fresh na garlic, guys, the best. Hindi na kayo makahanap ng hindi na kayo bibili ng garlic paste. Kayo na mismo gagawa. Sarap, guys. Wow. Muna. So mga ka-wonders, if you like this video, please give us a thumbs up and please put that comment down below. Nagustuhan nyo man o hindi. Mag-comment lang kayo. And if you haven't subscribed to Wondering Kusina's YouTube channel, please click that subscribe button. We are pretty sure na nabigyan namin kayo ng isang recipe na naman na masarap at madali.
Yeah, easy recipe. Click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. Okay, meron din kaming Instagram, Twitter, and Facebook. Yes, don't forget to follow those social media accounts. Mas madaling mag-share din doon. Alright? So, thank you very much for watching mga ka-wonders. I hope you love this episode. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Stay cool, stay safe, and peace.